Yung Blakado din. Yung kabel gray wash nyo.
Tissue na. Katabihin ko lahat.
Ah, Ano ka ngayon? Free ka ngayon? may ginagawa po. Ay, ganun. Nagtatato kayo? Mm. Ha? Opo. Marami ba? Medyo malaki po ito. So cancel ako. Nandito na kasi ako eh. Pwede ka naman pumunta dito kung ano. Try ko, tignan ko. Pasok na ako. Sige, sige. Tignan. Tignan ko to. Lalakong daw yung gat. Ay, sinasa lang pala. Pumunta. Malaki ba papagawa niyo? Ano papagawa niya? Tato ko yan. Tato ba ako yung bukid ko? Ay, ito. Ito. May pupuntahan ba kaya? Meron. Mga ano ko sa mga tato. Sa kalahati pa siguro. Sige. Tama naman. Balik na lang kami kuya, pero next time sa kanya. Baka may makasingit eh. Dahil nang may kasunod kang may mas mahalawa pala sa atin. Sa kalahati sa gitna. Sa kalahati, oh. Matagal pa. Hindi, nagulit naman na yun. Populayan na lang yun. Yan, isang kalahati. Matagal Balik pa. kami kuya ha. Oo. Baka ano pa, matagal. Di ba sabi na minutes sa kanya? Kaya Ano pala. bang pusa? Hindi, pag natapos ko. Ito lang ko. Yes
Kalma ako kayo, no? Oh, punta ka lang dito. Mga alas ka lahat. Sino mo yung mga? Kahit mga ano. Nakakaintay ng diba? Sige, uy, alis na tayo na. Balik na lang. Sige.
Hindi ka humindi ko sa'yo. Yan. Hindi ka humindi ko. Yan.
Ito na. Tingnan. Maganda ko sila. Sige. Sila ko. Hindi sila ko. Ha? Luto na ko lang. Ha?
sa may ribbon threading. Sa may ano, kahilera ng ano, ng Sakto Palace. Opo, makikita nyo yung ribbons trading. Kaya sa likod po yung entrance. Same building po ng ribbons trading. Batang ka ba sa rin?
po. Dito sa Ribbons Trading, sa likod ng building niya. Oo. Dito lang po kami dito sa building. Ano pong apartment nyo? Third floor po, 302. Sa dito? Opo. Dito. Hello, kuya. Ay, papagawa na. Ang pinapalit pa ka. Ano papagawa? I-forward ko. I-forward daw sa'yo. Oo. Sa Magkano- WhatsApp? Magkano pin ba nun? Sa WhatsApp? Hindi sa messenger, kuya. Ah. Ang pangalan? Lisa. Ah. Kaya magkano pong ganito nyo? Ayan, wala. Kahit 150 na lang. Tayo pa rin. Sabi ko na. Hindi 100? Kaya magkapit-bahay lang naman tayo dyan. Sa palas. Dito lang ba kayo? Oo. Malay mo may papagawa pa ako sa'yo din. Tatakbo ako dito. Pag na-consumption ako. Sana araw-araw ko. Ayun, wala naman. Kala ko sasamahan kayo mo. Ah, Kala ko sasamahan pa kayo. Ano to? Oo, sabi ni ate sasamahan niya kami. Medyo sa akin. Nakita kasi na ate na nagpagawa ko nito eh. Tapos tinanong niya kung saan ko pinagawa. Kasi nirecommend ka niya. Ang lalakad. Tumutulak pala eh. Gusto mo? Gusto ko. Aray!
saan pwedeng makapunta.
Pwede mag-CR muna kung mag-CR. Ito mo muna sa katain ko mo. Kuya pa, sige. Tapos, Is ganda, is fashionista. face, no? Ay, baka tata. Saan ba? Ita? Sa kanya likod. Ikaw? Malaki sa likod mo. Ha? Malaki. Ha? Balik na. Balik na. Yung t-shirt. Takala lang niya. Takala lang. Nasama. Ano mga itong sa kanya?
Sakit. Hindi na masyado. Man, hindi na umiyak. Kunti niya. Mm. Tapi glove. Glove sa tapi. Sino? Tissue.
Kali. Hindi, Toy. Hmm? Ate, ate. Oo, te. Oo. Ah, sige, ate, thank you. Yeah, Lobat mo sa cellphone.
Hello? Ah. Hello? Ha? Si Jackie? Nandito kaibigan mo, nagpapatat. Dorna. Tinatatuan ko kaibigan mo. Dorna. Lorna. Di punta ka, tumambay ka dito. Sige, punta ka lang dito. Oo, pumunta ka lang. Oo. Hindi ba niya alam na pupunta ka lang? Sabi niya, sabay kami. Sa araw na yun, tatagal na kanya. Next week pa. Kasi may sunstorms.
Ay, kami dito. Sana. Basta kung teacher, iyak sa mga Sino? tsaka niya. Aldiyan nga ito mo pinagtan si Kape. Hindi nakita. Eh di... Murag ka alam ko this. Tawang ka sa ina dito sa kapawang kayo. Manja na sila dito naman dun. Hindi ko madilim din. Kasi taray mo tayo na dito na ibang kumidiral. Taray mo din. Sabali nga ito eh. Nagpuputong na yung dito. Hindi ito pala kagaling natin. Hindi lang yun. Ang bagla, hindi ko cornera mailasap na yan. Hindi ka na makikita na yung mga Hindi, ito nga natira mo. Ito mo tinatakap yan. nilukan kayo mo guys. Puro. Ano kaya? Tagay-lokas na ata. Jet. Focus kami yung Norte. So, Pinili. Gusto kaya ay sorry po na. Ano ba pa ito? Kung nga kalimutan dito kung ano kayo. Kung nga kita abang dito. Tibak ko yung tao na basta ko. Lahat kayo mga dito niya. Ano mo po ang tumampat kaya marami na pati sa sapa. Mungkin kerja tadi mungkin ada kata-kata Itinot
Pinocchio. Pagdala ka, pag-style mo kita sa pero yung Pinocchio. Dapat ito. Siguro madam itong sumura ng kasal ni Mrs. Topet. At hindi ko sabihin ng apa. Nagtuturo ka na lang dyan. Pero po. Mati naga sudam mo na nga maganda na yung sabi mo nagalier. Ganda pa ang pangalan. Ha?
balik kita buto yan na. Ano ko lang ba? Pagbalik ito. Hindi ko lang. Bigtan mo sabi niya. Hindi na tayo bigyan ko kayo. Hindi ko dito dito. Bigtan. Ano pala ito? Order mo mga Oo, tag-isang tol. Marami na kami. Tagyalan mo naman. Aklak. Kanina, may kapin. Kaado ka na sa tuwas kasi. Ala, hindi na pala yung pagsuot yung sayang. Super magkasama kayo. Ayan po. Ate ka po. Mura ni Brian. Ito po. Magpapagabi na sige. Pinagkitaan ko nila kami na kaya pinag-aral na kasi alam ko kung kaya pa natin. Kasi ako ang nagpakalit mo kami na ang magpapas. Ano po mabangis ka dito? Ano sa akin? Buti na kami sa school.
Hindi ka. Kasi ayaw nga dito pa nagkakasita ako.
Training ba? Bababa na sa rin. Paalahan mo kasi makapagod. Nakita mo na sa akin. Magtanong na sa teenager na. Madilang lang sa sarili ko ng teenager. Okay na kuya? Nakalakad ka pa. Kasi tayo ba yun? Sana all. Ganda no, ano ba? Next.
pwede yung kain, kuya? Ay, hindi pwede. Tani, alikit tingnan sila. Hindi ka na siya mga Hmm. Hello? Hello? Lock ko na yung duwang. Duwat ito. Dua. Kuha ang gamot. Ito. Kasi na siguro yung gamot. nalagay. Isan mo dyan yung WhatsApp mo. Ano ID? Yes. WhatsApp ko 050. Makano yan? Sumpoy sa. Kaya daka niya, dyan number mo. Isan mo dyan yung WhatsApp ko. I-design ta may print ko. Isang nilay picture na kanya mo. WhatsApp. 400 sa talang ni Kuya. Tapos yung malamig. 50 yan. Yung sa alis na ako. Thank you. Thank you ha. Magkano ba yung yan mo? 400 yung sa talang. 400 bucks. Ba't hindi ko? Magkano yan? Hindi. Kasi magkano ba ito? Sampo lang po. Sige lang. Then, kay Kuya. Kay Kuya na. Isan mo magita ating kawan dati may kawan dati dati number mo. Sa WhatsApp ni Papa. At dito yung number na kanya mo, di ba? Ano siya? Save mo. Isan mo? Kita ang gigi. Agad ko yan, send ko. Ay, di pa may isa. Di butterfly na isan ko butan ko. Diyan ti WhatsApp. Di may isa pa. Na-send pa yan. Isan ni ate yun.
Pwede yung pakita. Ay, isa mo. Uy, ano mas maganda? Sige na. Kita man ito, bili ko libang pala ko basta. Para likod ko yung hindi para likod ha, matita. Jadi design na ibig. Design na. Tilikod kita ikam. Kung pwede dyan, kasi walang design na dyan. Forward ko nga may sa. Ano nga tita dyan, umatid do. Ay, aji ko. Awang mo. Ito yung uri ko tayo sa Design ko. uri ko kuya. Deta. Kini, forward mo dyan para kanak dito. Ganda ito may isa. May, deta may isa niya. Deta nga in-forward ko niya. Para kanak mas best dito. Deta di. Ganda bulan-bulan na. Kita lang ko yun sila, tapos pintas na kita kanin na nasa na. Naumayan. Nakipintas na kindeta. Ha? Oo, kita pa na. Mas kabuluhan. May ka tingin. Sige, tingin ko lang. Mas nakakabuluhan deta ni kayo. Shadow. Yun ulit. May amo deta nga butterfly sa kuya. Tanta pwede sa pagitan na niya. Kano kaya mo ito? Ano Kahit kam ya? Dito uy. Balik mo dito. Mabaling deta kuya. Sa mabaling nga sa balyang tinagan na mabaling di iletering mo tiyan sli. Hindi tayo lang basi lang kuya. Kastaman. Nalaman di alam ko.
Kagat. Mas masakit pa sa break up. Hindi kaya, masarap kaya hirap na. Pero pero ko lang Kaya yan. Kaya mo yan, push mo yan. katanda kuntas. Ikaw naman kapsat. Kunak po kami. Kuna to gaming kanyang, kundi ka to gaming dugdungan. Inakitan na ta. Mano ang minuto kuya? Hindi ka pa na-umpisang gawin. Ilang minuto na daw. Madali lang yan. Straight man. Takisan? No? Sana all. Nasa likod. Tapos kain out ka na. Ang napicture-picture na yan. Kasakit mo ang pantamang nagpatantang eh. Kita mag-break ka. Picture na lang ang kamalag kasakit mo ang pantamang. Ano mo kailang ipupose kung makita man tayo madaditan. Hindi kayo.
sakit ibaga lumaanin. Manong kapiraso sa Bella sir? Sa kilo at aden? 24 dirham? Hindi agad na kantor aden. Hmm. Nagturo mo kay babae na nagpatagot kasi ng kadakto na eh. Gusto lang meron tawag ng kulay kulay. Road o may damo na niya sa default. Ay mag-isang na rin. Magaling magpasa. Ano kasi? Hindi ka man. Nakagulungan. Takman, picture man. Gusto ko yan? Ano doon? Ala. Kan. Kita mo. Ala, o ate, ako makatulog mamaya sa sakit nito. Pasang, magpasang ka. Kasi?
Kuya, Dustin. Aba. Sakit? Yung madadanagan na. Kaso hindi labulan yan. Gusto lang nalpas ko, nagarodin ka, di ka na mamamati. Alis to kagayang kuya. Very good. Madagsin pati damo na madagsin. Di imang kuya. Malakanin. Kung padas na kan lang nung iturod mo lang ko na na. Sininyasan na. Istal na kasi ka. Ang pasilan. Tando nga turod duklaan nga. Sure. Balik ka na nga ba kayo mga sir? Naliwin. Bibigyan ka mo kuya. Siyempre, Locos. Hello, kas gayam. parang sinilpila ko pa ng oras. Apo. Barang mas improve ka niya kay Jabanda Jai niya. Dadagat ka sa computer siya. Parang nagdapag-trabaho. Trabaho ng bigay. Ikaw mas kakaisip mo talaga. Ang labulan kas-kas tayo mo. Masakit ko yan. Ang damdam mo. Kahit tigto ka lang. Last data. Hindi wala ng produkte. Nagpasing. Gusto mo mga kasama ko. Napangkampay di paminsan ito yun station ko yan. Para kita tulaan. Hindi na. Oo, ito yun station J. Kasi likod ti day to day. Ayun. Takam lang ito great taste. Ta. Ito great taste. Ito na basta. Ito kabuhayan. Ito yung abit yung buhay.
Siguro ang kanang ko. Pintas ko na, kuray-kuray na. Ako masakit sa takot ko. Ay, awan. Sa noon. Pasok ko yan.
Kaya masuk pa nagsarasarap sa pamalakad din eh. Nagmaya ni. Wow, love it. Hello. Ang pasin kuya? Lupa. Kaya mo pa yan? Wala. Kasi talaga na antibado mo. Kahit na makita tatato. Napasan. Agmura ka din ka po. Hindi na nakapala. Yati kabel tayo yun. Naganja anak ko. Yan na ganun. Yansli. Why? YH. Hmm. AN. AN. SL. Y. SL. Okay. Depende naman. Stress pa daw sa pagmalayo na. Stress ka na ka na. Ganda pa daw sa mo. Yeah. Ako yung stress na nga ni Usap. Sa kalatan. Sino ba may sarang na? Jangan disentak dekat sini. Hintay ka na dyan, bye-bye. Terus kayak pantay na pa yung na. Matimbag mo niya. Amay, ko lang. Ang tagagkat natin. Ikan. Tanggalin natin kasi. Dito yung lang galing. Dito nga gumagano. Sandali. Sina. Na?
Tayo tama. Ele, kita man aday. Maya, Parang may. Mali ako yan. Parang mali. Picture ata kita. picture man. Uy, Jen, sabihin nyo naman dito, outcome na. Jokes lang. Alam, wait lang, kapsat, ha? Mana ko rin ako sa blue. Blue. Matita ko rin. Okay, unay. Uy, parang Ayun na medyo- na. Ay, Tam parang tina-stamp lang na diya. Amo, stamp na kasya. Parang kasya lang. Ikastam, ano road. Kita man di maya. Uy, wala ka nang pagpipigtaan ko yun? Mandi. Maya to deta. Ano. Ah? May tanong. May kanting. Sure. Sika, ah. Ana, pepeso. Parang, sika, ah. Laking ka nga baking bagi, ah. Kita kayo. Ijagat mo kita. I-judge mo na. Pero kanya, mandita ka. May kuma. Una may maya detan to. Sika, kurok to man. O kamuka ang para kanya dakal unay. Kita man sika. Or may sala na kastayan, slip ko ng kas may sala butterfly ito. Pwera deta datuhin. Yeah. When? Maya tapos tilatan. When? Pwera deta may sa kulibang bang ito nga to na. Maya to deten. Kasano? Maya? Yan. Andiyan nga rin mo kita uman ko yun. Maya una na. Suggestion ko kahit may sa butterfly lang niya. Dati lang tindadan. Pwera kan dati lang tindadan. May isa lang? Na butterfly? Tsaka mo niya natin mayat ko na lang mo. Hindi sa akin pag iba. Ana. May mo. May silatan. Lapor ay berdeta. Wala. Apat umat ka. Okay. Or deta yan silatan. Di. Dito yan silatan na ganun. Maya na to detan. Ayan. May kulay ta? One. Ha? Kaya, Tapos blue. Hindi ko makadare-dire na. Ano blue. Maya man maya to na tutan na makasta. Yan, darag-darag sila. Dabrog ko na. Gusto ka na. Lagi pa lang isang ko. Ha? simple lang. Hindi ka kumainag. Apa yung nagpis? Lagad at pimpors mo. Mininom ka pero naglaman ka niyo. Ang sarbi mo? Kay bus mo?
Nagsursuruhan sa amin kami ngayon ko na sige ng tatukon na ito. Madiin niya. Ito lang ng pintas. Ito kita yung mawatan ba ito? Pwede nga maawatan eh. Ang rekasta. May konti pa kasta ko ito. Padarama. Ito na Ang yung mata. Ha? Ang mata. man. May kastada mo. Hindi ka kumapinarin ka nagpipinin niya. Ito nakawit ka. At extension ng bahay. Nagun natin. Dati ay ito dadakil. Nagun natin eh. Kasi kung ito dadakil. Hamuan hang ka na pa niya nagpakasta. Anong Ano sumulan? naldawan? Yawag kami. Uno iti parbangon. Alas 3. Sino ay mo ito ko? Pampanon, tapay naman ito pa ipawit ko. Tagtag. 50 gidak ko, na extension. Extension niya. Ito. Haan nga natin test na pagkara. Gaya 50? Ito pa sa tin. Ako siya natigin. Natin test ulit sa nagaso. Dapat tumit. Kano na pagkara. Isang agaso? Yung Ngumatid nalamuyot mo. Ngumatid tagdayay? Atid tagdayay nga nalamay. Kasana? Ano tatil ka nga kasta. Mga kasta dito kababatitan ko yun. Nakupunta ka lang. Dati matakot. No, dati ka punod. Di ba dito na pantay di ka na lang papahilan di kaskastan niya tira sulatan niya yung kastan. Pag-abuwang. Diyan, hindi kita na-reply ka agad. Upo ka muna. Hindi kulay ta. Ano tinapin sa school na broken Red. ito kung hindi ka cellphone natin sa Wait.
Cheddar. 11.
mabalin may sagad-sagad kaya rin ko yun. Mabalin may sagad. Why? Baka malay mo. Ag kublat. Hindi mo lang bas-basa rin. Hindi mo para bas-basa rin. Basta ang mga dapat.
Ah, okay, teka. Ano ba ito? Hindi ko. Hindi ko siya po. Makaalis ka pa. Wala na makaangis to. One na parent. Makaangis ka pa yun. Susa pa kaya. Susa pa.
sigarilyo. Ala, push mo yan kakatid. Ha? Push mo yan. Bamitan daw kayo. Ikot ko kayo. Bamitan.
Labasan. Ah. Gusto ka saan mo? Break time po muna ko. Ano yung design mo? Yun po, yung Sinad mo sa WhatsApp ko. ano lang, malinis lang. Minus ka. Bakit talaga ako? Ganyan, may kanya pa. Mga light agas. Agas? Ano nga, Ajikat din. Sa nga po. Para ano dahil ko yan? Agas din yung bibit na membag. kuya, pag ba yung mga ganito? May anak luwa. Yung bata yung maliliit ah. Ganyan. Bakit talaga sa kanto? Kasi po may kulay. Thank you. Sige po yung kami. Thank you. No, ada kadok nga pa sa ito. Dokulat ka pa dito. Wait. May katulong. Minsan daw. Minsan daw.
nga yung design. Hindi ko, ano? Yung ganun mo dito. Yung initial ng J. JKLA. Anong pang sa WhatsApp? Ito po. Yan. Okay. Ano yun? Yung J. JK. L at E. Paano natin lalagay? Ang maliit lang po. Parang maganda ba? Tapos magka... Ayan po. Pa-ganyan ka. Pati 7C. May, pwede kong pa-connect. Hindi ko ma-open. Open pa lang. Ano yung data? Kasama po yung A. Ah. A. Asan po yung A? Ito, ito. Ah, 1, 2, 3. Katulad, paano ba yung kaya lang sa 1, 2, 3. Okay. Ito. Give me. Pag po ba naanuhan ng halimbawa, di ba sa damit, yung parang laging nagagas na sa mabilis Hindi. na ano? Hindi naman pwede. Tapos yung natin. Sige, sige.
Sige, sabi. Okay. Sige na. Ayan, scoop. Sa banda. Okay. Ayan, dito lang po.
Dito ako. Ay, kala ko tapos. Kasi? Hindi? Mama kayo? Opo. Bigyan mo lang ng gamit. Kailan po yun? Kada twice a day, pagka napipil mo na nagda-dry, Sige. Tuwing linggo lang po kayo. Tuwing linggo lang. Yung kasama mo. ito Thursday, per work mga 6 mo. 6 po. Sige. Pagka Friday, Saturday, ito busy. Malabas mo na ako. Thank you po. Ito pa man dyan. Pinatamagan ka tanong pa? Ano yun? Ano? May di kalman. May? Uy. Kung nagkaya na may tanong nakatipawag tapang ko na susumba ka. Pinapalabili ka sa tawag. Na? Hindi ka naman na. Hindi ka naman na. Yay. Iwasan nga. Sige ako. Man? Dahil sa sabi mo. Ano ko? Kukwada ita. Lasili lang ito rin. Pati sushi. Ako'y naniniwala. Baka ang dasang sumpatan doon naghalililo. Manali dos mil. Manali dos mil. Sabi naman ka. 40 ka po kayo. Punong-puno ka.